What's up mga kalakad? It's another weekend. Our destination for today is we're going to Eastern Pangasinan. Try natin try natin yung Maranon Falls at saka Sky Plaza in case na makakataan tayo. So, let's go guys! Let's go guys! Dito tayo sa Kalakad. Tapos magsiswimming doon sa beach. Lapit na tayo mga kalakad. Kasama ko ang Dito tayo kakaliwa. Tapos makikita natin yung kasama ko kahit sinong may gusto. Kahit may kasama siyang aso. Basta't meron siyang baong sarili ko. Dadala ako ng Mga kalakad, doon tayo akyat. butterfly, tapsilog at syoka. So mga kalakad, di tayo makakapasok kasi sarado ang Sky Plaza at saka Maranon Falls. So wala tayong magagawa for security purposes. Kaya wala, saan tayo pupunta ngayon? Maghanap tayo. See you later. Dito tayo sa Barangay Bachelor ng Natividad. Mga specialty nila dito. Mga kalad, kaya hindi tayo akyat sa Sky Plaza kasi for security purposes. So since pandemic pa daw na sinara ang Sky Plaza at saka Maranon Falls, so sayang. So dito tayo sa isang kainan. Maglulumi Batangas muna tayo mga kalakad. Kita kayo na naman cross doon. Here is our order. Special overload. Kakain ka? Yes, kakain na kami. Ako, napusog ako mga kalakad. So mission failed tayo sa Sky Plaza. Sa Maranon Falls, mission failed. Try natin nakyat ng Maliko. Total, nandito na naman tayo sa Natividad. Pag ganun, ang Maliko sa Nicolas. Yung Little Baguio ng Pangasinan. See ya! Mount Balongaw. Welcome back kalakad. Yan si Luis. Tayo natin nagbabike. Pupunta tayong Mount Balongaw ngayon. Kaya hanap tayo ng kung saan tayo makakapaglakad at makapag-adventure. Ayan si Luis. Bye-bye. So ayan, sarado din. Gaya ng Sky Plaza sa Natividad, sarado din. So wala tayong magagawa. Yan talaga. So FYI, sarado po. See you later mga kalakad. Dito na lang tayo sa endpoint ng
zipline. So, Attorney Marinas, pwede barkada mo na eh. Punti kami. Shoutout kay Attorney Marinas at saka kay Attorney Fiscal Beltran. Shoutout kay Papa Ern and Mama Carol. Sa mga family niya, shoutout. Wala. Mission failed tayo this weekend. Sige, minute anak. Siya pumunta lang siya. Wala, magbabike lang siya dyan, sa baba. Yun. Yun yung point ng zipline. Dito tayo sa bulong ng mga kalakad. Tayong inakyat ngayon na bundok. Kaya akyatan natin. Dahan-dahan bunso, humawak ka. Hawak ka, bebe. Yan. Shout out sa Branch 49 family. Kay Boss Finis. Manang Edit, Daling Dalia, Atueng, Ma'am Linky, shout out. Sheriff Chris, kay Chris, shout out. Pandahan, bebe. Shout out kay JD. Shout out kay Sir Oscar. Shout out kay Sally. Shout out kay Tita Dang at saka kay Tita Imbe. Hi, say hi. Hi! Hi, dito kami sa Balongaw ngayon. Nandito kami sa taas. Pero hindi kami nakapag-akyat. Kapakit ako. So, dahan-dahan ka. Ayan guys. Wala eh. Zero tayo ngayon. Zero. As in capital zero. Kasi sorry sa Welcome back Kalakad. Dito tayo sa sa Victor's Barbecue and Lechon Manok. Dahil sarado ang mga pinasyalan natin, babawi tayo sa pagkain ngayon. So sad. Kasi lakad na lakad ka na tapos ano mo yun? Sarado pala yung pupunta. Sayang. Ano lang yun siguro. May mga humanitarian reason naman kung bakit hindi tayo nakapaglakad. Dahil sa COVID. Kung dahil sa COVID na yan, tingnan mo ang ginagawa mo, COVID. Wala kaming mapuntahan. Ano ba yan? So, nag-order kami ng the best dito sa Victor's. Pork sisig. Order kami ng barbecue at saka inihaw na hito. Yan. Magpipiesta si Luis ngayon dahil napagod kami sa kaiikot. Ano ba yan? Paano yan? That's it. Kain muna tayo and then may dadanan lang si Mrs. dyan sa sa bayan ng Ordaneta. And then uwi na tayo afterwards. See you later. Sulit. Katatapos namin mag-lunch, mga Kalakad. Uwi na tayo. Dahil lang tayo ng gagamitin ni Mrs. sa kanyang bagong negosyo. Let's go! So, nandito si Mrs. ngayon sa bonus sa Ordaneta. Hindi kami makababa. Hindi ako pala makababa kasi nandito si Bunso. Bawal pa ata ang bata. Bawal pa ang bata sa loob.
So 15 years old and below. So dito lang, babysit lang ako. Ano ginagawa mo, baby? May mga kalakad, oh. Pakita mo yung mukha mo. Hi, mga kalakad. Ay, mga kalakad. Shout out. Yan. So wala eh. Hindi tayo nakapaglakad-lakad. So ganito na lang. Sana nag-enjoy kayo sa road trip. Salamat sa pagsama nyo sa akin kahit nabigo tayo sa adventure natin. So busog ako. Dami kong nakain sa Victor's. So ayan. Hanggang dito na lang mga kalakad. So if you like this video, like, comment, share, and don't forget to subscribe. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe mga kalakad, subscribe na kayo. And shout out pala 75 subscribers ko. Wow, swerte ko, naka 75 na ako. Woo! Thank you sa pag-support nyo. Thank you sa tiwala nyo. And more vlogs, more videos to come. Saka thank you for everything. Thanks for watching and God bless mga kalakad. See you next week. Bye. So shout out ko na lang pala sila paring Freddy saka maring Carlota. Shout out. Shout out sa Branch 47 kay Mami Sons at saka kay Mami Donna, Joanne and Jam, kay Bro Jerry, happy birthday! Dual citizen ka. Kay Sheriff Toel, shout out. Then shout out ulit kay Branch 45, kay Tintin, kay Arlene, kay Banang, kay Ate Rose, classmate, shout out. Kay Jean, Elgin, Osmax, shout out. Ate Melba, shout out sa taga UAE, si Auntie Salip, saka si Auntie Telma, shout out. Basta kayo tan, ingat kayo lagi, God bless.